kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ula, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Sa lahat ng mga kabisya natin, nagpaplano for Holy Week. Hindi naman natin na itatanggi na syempre during the whole year, ito lang din ang mga upcoming Holy Week. Yes. Pati yung Christmas, yung towards the end of the year, yung talagang pwedeng medyo allowed medyo mahaba. ka. Tsaka allowed ka na lahat wala ring pasok, gano'n, na hindi ka magli-leave, na walang masyadong matinding paalamanan. Maliban sa amin kasi iba po yung larangan namin eh. So for regular offices, 'di ba, talagang walang pasok ganyan. So mga nagpaplano, ayan. Sana po hindi lang po kayo arkitekto. Sana maikasakatuparan ng mga plano na 'yan. Ilang taon na po ba kayo nagpaplano, mga magkakaibigan? I-push through nyo na this year kung ano man yung pinaplan ninyo kasi hindi natin masasabi. Correct. Ayun yung masaklap din. Hindi naman sa nananakot, di ba? Alam naman namin masamang damo kayong lahat ng magkakaibigan. So medyo matagal-tagal pa ito. Pero hindi mo talaga masasabi. So ituloy na ang mga lakad. Ayan. Pero wag din po natin sana isang tabi. Ang pinaka-purpose talaga nitong Holy Week is to commemorate, di ba, yung sacrifices po ni Jesus Christ. Passion, death, and resurrection. Yan, oo. Di ba? So sa parehas siya sa Christian kasi sa Catholic ganun eh, parang almost the same Palm lang din. Sunday to Easter Sunday. So ganun din. Parang ganun lang din kasi it's more on parang talagang inaalala, sinasariwa talaga itong pagkamatay nga ni Jesus Christ kasi ito talaga yung pinakaano ng faith natin the entire universal church po na si Jesus Christ talaga yung pinaka-focal point. Correct. Kasi kung without Jesus Christ tanggalin mo siya sa picture, wala. Oo, kulang. Oo, hindi. Sabi nga ni Paul sa 1 Corinthians chapter 15 na sinasabi niya na our life parang walang kwenta tong ginagawa nating kalokohan lahat kung hindi totoo yung resurrection. Ayan, 'di ba? And then speaking of resurrection, lagi nating tatandaan ano man yung pagdurusa na pinagdadaanan natin, 'di ba? Dumadaan man tayo sa matinding Biyernes Santo. Hindi bata meron pa ring Easter Sunday. Tama. May resurrection pa rin, 'di ba? So ano't ano pa man ang kailangan mong pagdaanan kahit masakit at masaklap, 'di ba? Kapit lang kasi meron din namang resurrection pagkatapos. Tama. Meron din namang happiness, may Easter Sunday, may pagbabago. May Pasko ng pagkabuhay. Ayan. Parang mga pagkatao po namin, di ba? Na talagang ipinako na namin yung mga masasamang ugali namin dati at na-resurrect into a bago, matured. Di ba? Spiritually matured na. Tama. Unlike before na talaga, kung babalik ka lang natin buhay natin. Sabi ko sa'yo, Jegs, yung mga nagte-trending, for example, na mga caption to ko sa mga team building. Ako dati, Jegs, sinasabi ko sa'yo, isa ako sa mga talaga naman. Pag team building, alam na this. Si Nicole po lagi nawawala. Pag team building, di ba minsan may mga ganon, ako team building, tapos meron nag-trending na picture na ganyan team building daw, tapos yung photo, parang nasa shower pero paa lang, pero yung paa, dalawang set ng paa. Team building daw. Ako naman dati talaga promotor talaga ako pag walang aksyon, gusto ko may aksyon. So ako maghahanap ng alak, didiskarte paano, ang pagkambaga na dapat saka merong babae, di ba dati? Oo. Wow ka gala. O di ba? Sige, kumala.
Ako bahala. Magkano ba budget? Sarap. Diba? Nakakalungkot isipin na pinagtatawanan din talaga natin. Pero nung time na yun, feeling natin cool yun. Yan. Pero Totoo. ngayon, hindi naman, it's not cool. Diba? Hindi na. Hindi talaga siya cool. Kaya nga ako na-happy ako sa Love Radio kasi laging clean fun. Clean fun lang talaga. Wala akong, ewan ko sana, hindi mangyari ever. Walang diba? ni isa dito sa mga DJs na nag-aabang lang pag nalasing dumamaya. Kaka lang sa akin. Wala. Waitinin ka lang. Oo. Wala. Siguro, buti na lang din. Ganun kasi pag pinroject mo kasi yung team mo na family tayo dito, walang taluhan. Walang talo-talo. So kahit sabihin mo may intention ka, hindi mo nagagawin. Hindi, tsaka siguro kasi, tingnan mo, yung mga single. Sa bagay, wala kasi talaga. Hindi mo sasabihin kasi konti na lang yung single. Hindi rin Kasi, dati nga, di ba? Hindi, kwento lang sa akin sa team building, di ba? Iba, kahit may asawa na, di ba? Mga ganon. Correct. So, yun yung sinasabi natin na maaaring in the past, may mga ginawa tayo mga ganyan, di ba? Pero meron laging pagdadaanan para magkaroon ng pagbabago. At pag nagkaroon ng pagbabago, magkakaroon na ng pagkabuhay. Yan. Or resurrection. Resurrection from the old sins, Yan. 'di ba? Mula sa mga dating mga kasalanan na mga pinagagawa, 'di ba? Tapos ngayon, resurrected na new life. Again, Yan. not perfect kasi hindi never talaga, tayo no? magiging perfect Hindi, dito. Never talaga. Pero at least aware na tayo sa mga ginagawa natin. Hindi na tayo dun sa eksenang, kasi gusto kong cool ako. Diba? Bahala sila dyan. Basta ako, wala akong inaapakan. Correct. Bahala sila dyan. Hindi na ako nag-iisip ng mga consequences. Basta cool tong ginagawa ko, di ba? Yan. Yun yung mga sinasabi natin, di ba? Na pwede pa pong magbago. Yan. Meron akong na panood na parang short clip tungkol sa pagbuhat ng sarili-sarili nating mga cruise. So kanya-kanya talaga tayo ng mga cruise, 'di ba? So yung cruise ko pink na makinang, 'di ba? Yung cruise mo Jegs, ano man yung kulay o ano man ang haba niyan o bigat niyan, cruise mo yan, para Correct. sa'yo yan. So, hindi para sa'yo yung cruise kong pink. Tama. 'Di ba? Kasi pink man ito, iba din ang mga tinikneto, Yes, 'di ba? totoo. So, sometimes, meron tayong mga pagtatanong na, bakit kailangan natin tong pagdaanan, Lord? So, gagawa tayo ng paraan. So, dun sa video na yon, yung cross na buhat-buhat niya, ang ginagawa niya, pinuputol niya. Kasi alam mo na, sariling parang ako na bahala. Binigay to sa akin ni Lord, pero ako mag-iisip ng ako yung bahala sa buhay ko, hindi si Lord. So, ang ginagawa niya, dun sa cross niya, pinuputol niya yung dulo. Pinuputol niya yung dulo para syempre gumaan. 'Di ba? So, dun sa video na yun, pasipol-sipol pa kasi ang gaan na ng cross niya. Pasipol-sipol. Tapos samantalang yung mga kasabayan niya, may mga kasabayan siya ang bibigat ng cross na ang hahaba. Dumating sa dulo. Dun pala sa dulo ng kung saan sila papunta kasi paabante sila. Sa dulo, meron silang tatawirin. And the only way para makatawid ka doon, ang gagamitin mo yung cruise mo. Saka pinutol niya na. Sa Sequoia. Pinutol niya kasi meron siyang sariling mga plano. Ang ending, si Sequoia hindi nakatawid. 'Di ba? Kasi nga, lagi nating tatandaan that God's plans are always greater than our plans. Hindi nga lang talaga natin sadyang maintindihan kung bakit kailangang napakabigat nung cruise, 'di ba? Hindi lang talaga natin magets. Ang problema kasi kuminsan sa atin, tinitingnan natin yung iba Hindi tayo nagtitingin sa atin sa sarili na yung cross. Kasi mga kabisyo, ang cross po na dala-dala natin, customize yan Ayan, Because para po sa God atin. is just. Correct. Ibibigay niya sa'yo kung ano lang yung kaya mo Hindi niya ibibigay kay Nicole yung mga napagdaanan ko. Kasi baka hindi ko kaya yun. At hindi ko rin kakayanin yung napagdaanan nila Nicole. Totoo. Pag sa akin. Totoo yun. Customize talaga siya. Totoo rin. Totoo talaga yun. And even blessings are customized, Yes. So, hindi ka pwedeng compare na buti pa siya, ganito, ganyan. Although, we're but human. May isip natin na, parehas lang naman kami magkaklase Tama. Parehas lang naman kami ng school, parehas kami ng kurso. Baka nga mas matalino ko sa kanya, may mga ganyan tayo. Pero bakit siya yung mas
mas matindi yung mga blessing, bakit mas bongga yung kanyang mga biyaya, 'di ba? May ganun. Kasi nga naka-customize sa kanya Correct. 'yun. Oo. Para sa kanya din yung mga blessings na 'yon. Yan. So, focus on your own blessings dahil yung mga blessings na ito ay para sa iyo din. Oo. Kaya kung minsan hindi natin nakikita yung mga blessings kasi sa iba tayo nakatingin eh. Sa Sa halip na na-appreciate natin kung anong meron tayo, Oo. 'di ba? Correct. Hindi natin na-appreciate papaano tingin tayo ng tingin sa iba. Yan. Ang hindi nga natin alam, yung iba natin tinitingnan, naiinggit sa sarili natin Totoo. mga buhay. Totoo din, sa'yo din nakatingin. Sa'yo din nakatingin. Meron akong kaibigan na ganyan, sobrang yaman na businessman eh. Mhm. Naiinggit siya sa mga kahera sa Pure Gold. Specific. Kwento mo nga sa akin. Sino ba yung Naiinggit siya. Bakit naman? Kasi sobrang yaman niya, pwede siya magkaroon ng sarili niyang Pure Gold. Oo. Naiinggit siya kasi parang, una, pagka uuwi na yung mga empleyado, uwi na sila. Wala na silang iisipin. Kasi iniwan nila yung trabaho nila sa bahay. Ay, sa opisina. Yun. Ngayon, Ikaw yung may negosyo. ikaw yung may negosyo, hanggang sa pag-uwi mo sa bahay, Bit-bit mo. bit mo yun. Iniisip mo kung ano yung kakainin ng mga empleyado mo bukas. Correct. Iniisip mo kung yung mga taxes. Iniisip mo, ang dami mong iniisip. Pero yung kahera, di ba, pagdating sa bahay, nakatihaya na. Wala na silang iniisip. Wala na silang iniisip. Iniisip na lang kung iinumin, di ba? Kasi sabi nga, there are price to na kinakailangan bayaran mo. Yung ganda ng buhay mo, kinakailangan mo pagbayaran sa mga ganitong pagkakataon. At syempre, kagaya naman sa mga kahera na yon, dahil eto lang yung binigay sa kanila, eto lang din ang requirements. So, ganun-ganun lang yan mga kabisyo. Tandaan po natin again, yung cruise po natin is customized po yan para sa atin. Napaka-importante po na naiintindihan po natin at dapat po talaga nating isinasa isip, isinasa puso yung mga bagay-bagay at talaga namang tawag dito yung ano yung word? Sorry may mga kausap kasi ito dito mga tao. yung ano na dapat talaga nating Isa puso. Ano ba? Parang yakapin talaga na ano. I-embrace natin. I-embrace natin. Wag na tayong tumingin dun sa iba. Kasi yan lang yung binigay talaga si Lord at yan yung para sa'yo. Pasalamatan mo yan. Correct. O, diba? Mahirap lang nga talaga sabihin na, Lord, thank you sa mga pagsubok mo ha. Magpapaparty ako kasi may mga pagsubok ako. Walang ganon eh. Wala. Mahibira lang talaga. Pero it's meant for you. Pero darating ka naman din sa punto na ganyan na magpapasalamat ka after na maiintindihan mo. Pag after the fact na. Yan. Hindi na siya sa ATM. Doon ka na maa-amaze na grabe yung grace grabe ni Lord. Grabe yung grace. Diba? Buti na lang din talaga. Sobrang amazing. Doon ka na maa-amaze eh. Pero during sa pinagdadaanan mo, parang kinu-question mo pa siya eh. Which is okay para sa akin. Correct. Oo. Tsaka normal. Human tayo eh. Pag tao tayo. Pag hindi ka na nagka-question ng mga pinagdadaanan mo. Check mo, baka AI ka na, diba? Robot ka na. Normal para sa atin na mag-question at magtanong, bakit po? Diba? Normal lang yun. Kasi pag may question, may sagot eh. Diyan tayo na nagiging mature, diyan tayo nag-grow. And eventually, in time, diba, magigets natin, kaya pala. Doon ka na nakakaramdam na parang nahihiya ka na. Lord, deserve ko ba to? Deserve ko ba to na tinanggal mo nga ako sa sitwasyon na yun, tapos dati iniiyakan ko, ba't ako tinanggal sa sitwasyon na yun? Yung pala, sinasalba mo ako para mapunta ako sa mas maganda. Wala, deserve ko ba to? Linyahan ko yan minsan eh. Sana po ha, kasi malapit na po ang Holy Week. Hindi pa next week ha. Diba, sa susunod na linggo ay Palm Sunday na po, diba? So, it's important, diba, na hindi lang ito basta time for outing. Kundi kung meron mang time for outing, kasi nga sabi ko nga sa unang parte ng Tambalan Jegs na naiintindihan naman natin na ito lang yung leave na parang valid sa opisina. Gets naman natin. Totoo. But we don't forget. So, iba-balance mo lang din. Ayan, diba? balance lang. Sabi ko nga, pwede ka mag-grocery o kaya mag-nobina o kung ano man sa banana boat eh, di ba?
Hindi, sa balance self-reflection, di ba? Correct, Or correct pwede kayo ka. mag-group devotion. Yes, Ganun pwede. lang. Reflect lang kayo sa buhay ninyo. Correct. Kasi kunyari, meron kayong bonfire. Pwede namang nag-inom kayo ng, pwedeng sa first part, Oo. di ba? Parang team building seminar. Oo. May parte na seryoso, may mga activities at merong mga sessions. Yan. Pero pagdating ng gabi, walwalan. Di ba? Oo. Yun yung sinasabi Yung mga nating mga balance. Yan. Kasi gets naman natin na this is also time para mag-leave ka din sa office. Di ba? Alam nyo na yun! Undeserved rin din naman Correct! yun. Deserve din naman talaga. Kailangan din naman ng pahinga. Di ba? O siya! O siya mga kabisyo, hanggang dito na lang po muna. Ang tambalang kumikinang, ako pong kumikinang ulo. Pag may buhok, hindi po ako yung Diego Bandido po. At ako naman ang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!